Yan po. Yan po yung ating Vice President dyan. At yung kanilang President, si Idol Alfred Watermax. Yan. So, nagbablog din siya. So, ito, nandito tayo ngayon sa Suzuki, no? At meron tayong tam bike dito ngayon. So, kita-kita po yung mga grupo ng mga Pangasinan Big Bikers Club. So, nandito ngayon yung PBB, RP, saka itong Team Pangasinan na Team Rock. Yan. So, shoutout po sa mga nanonood ngayon. So, gabing-gabi na at nandito tayo live sa Suzuki Big Bikes dito po sa Pangasinan. At, mapakita ko lang sa inyo yung mga bikes na naka-display nila dito. At ito nga. Siyempre, papakita muna ako sa inyo. Ayan. So, mga idols, live tayo dito ngayon sa Wheeltech, Pangasinan, Suzuki Big Bikes. And meron silang special night today. Meron silang tam bike. Ibig sabihin ng tam bike, o get together po ng mga Pangasinan Big Bikers riders din ngayon. So marami pong pumunta, may mga membro ng Team Brap at saka yung Pangasinan Big Bike Riders Club. So tayo, nakigulo lang tayo dito. So ito, live tayo dito ngayon sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. At kung gusto nyo pong makita yung mga models and units na available ngayon dito, sakto kasi papakita ko sa inyo yung mga adventure na bago nilang bike, Bistrom, at syempre yung kanilang mga sports naked big bike. Meron din silang mga special promo kaya mas maganda. Tignan natin yung magkano yung presyo. Kaya mga ito, papakita ko sa inyo. Yun, shoutout muna kay Idol Rexson. Yan. From Pangasinan din siya, San Fabian. So shoutout Idol, meron na tayong 20 viewers. So shoutout po sa mga viewers natin today. Gabing-gabi na pero live pa rin tayo dito sa Suzuki. So kung gusto nyo bumili ngayon ng mga Suzuki Big Bikes, trip nyo makabili nito at gusto nyo makakita nito dito po sa Pangasinan, meron silang showroom, meron silang mga available units dito. So dito kompleto, meron silang mga bagong units gaya nitong Bistrom 800DE and meron tayong Bistrom 1000DE, 1050 DE. So again, unahin natin tong kanilang pinakasikat na sports naked bike. 1000cc to. Ito po yung ating Suzuki GSX-S 1000. So ito meron tong presyo na 755,000 inline 4 na yan. So itong color na to ay metallic Triton blue. Nakita naman po ninyo, napakaganda. At syempre, dual disc na yung harapan, Brembo ang ginamit na disc at ang kanyang caliper, upside down forks. At syempre, yung kanyang mga gulong super wide yan, napakalapad Perfect itong ating big bike na to sa mga mahilig po sa naked bike. 755,000 yung ating presyo para dito. GSX-S 1000 yan mga idol. May iba pang kulay to, merong gray, saka merong black color. Kung kursunada nyo yan. And meron tayong special vlog nito. Gusto nyo malaman lahat po ng specs and features, kompleto tayo para dito sa ating GSX 1000. And siyempre kung gusto nyo ng touring bike, meron tayo dito ang GSX-S GT Grand Touring. Same po yung kanilang specs ng makina, pareho lang yan. Pero ito po ay Grand Touring. So medyo sporty yung datingan nito. Pero ang kagandahan dito, hindi rin po mahirap i-ride dahil maganda yung kanyang seating position. Meron tong special promo ngayon. So from before na presyo niya na 815, 785 na lang po. Yun. Shoutout po kay Michael Sumilang watching from Dubai. Yan po. Shoutout sa iyo, Idol. Paki-like po yung ating video, mga idols. Paki-like po. Yan. So, yun. Batiin din natin si Pilipinas aking mahal. Brand na pang forever ang reliability. Yes, sabi nga ni Idol Pilipinas, meron tayong Suzuki Big Bikes made in Japan po itong mga to. So again, yung ating GSX-S GT, meron silang promo, 815 yung kanyang SRP, 785 na lang. Ayan, kitang-kita po natin. So meron tayong 30,000 less discount para dito. Ayan po, ang ating GSX-S GT version. And dito sa ating GSX-S 1000, ito, wala silang discount, pero same yung SRP niya, 755. And dito meron tayong adventure bike. Ayan. Bistrom DE 1050,
So ito meron din silang special discount para dito mga idols. Meron tayong dati pong presyo, dating presyo, SRP 899. Ngayon mabibili na ng 869. So meron tayong 30,000 discount din para dito. Yan, meron tayong metallic spark block dito na color, all black. Kung gusto nyo to, naka gold color yung kanyang suspension. Meron din tayo ditong champion yellow color. Yan. So, may choices tayo mga idol. May yellow at meron tayong black color. Yan po, 1050 DE. Again, ito po ay 1050cc. At syempre, yan po ay naka between yung engine yan. Parallel. Between engine pala ito. And ang ganda rin ng kanyang mga specs dito. Full color TFT panel. Yung ating handlebar. Lahat yan. So, solid na solid. Kung gusto niyo po ng panturing, watching here, Nagilian, La Union, si Idol Gabriel Pereira Campos. Shoutout po kay Gabriel Campos, from Nagilian, La Union pa siya. Napakalayo pa. And tayo po ay located ngayon dito sa Robinson Place, Pangasinan. Nakita nyo? Katapat lang po nila itong Suzuki Big Bikes. Kaya pwede po kayo dito makita. So yan, maririnig niyo yung mga bombahan ng mga motor nila dito kasi meron po tayong tambike ngayon. Live po na tambay. Tumatambay po lahat yung mga big bikers po rito sa Pangasinan. Ito meron tayong Bistrom 800 DE. Ayan po, bagong labas lang ito. Kakaka-launch lang po ng Suzuki Big Bikes nito. Again, ito po ay 800cc, parallel twin cylinder. Meron na rin tong quick shifter, may traction control, may ABS, solid. At syempre yung ating presyo para dito, 699,000 pesos. Yes, meron dirt bike. Suzuki po, I think pang mga pang off-road lang, hindi siya legal street bike. Kasi yung mga mga nilalabas nilang Suzuki na pang off-road lang talaga, pang laro lang. And meron din tayo ditong Suzuki GSX-S 750, inline 4 din ito, 750cc, So, kung gusto niyo po ng malakas at maingay na tunog ng inyong exhaust, ayan po, inline 4 ito. Napakaganda rin ang kanyang mismong pormahan, Ang presyo po nito ngayon, 568,000. Ayan. So, si Idol Jestoni, shoutout po sa inyo mga idol. So, yun nga. Wala tayong street legal na nakikita sa kanilang off-road bikes. So, hopefully maglabas sila ng street legal sa ating Suzuki lineup. And itong ating GSX 750, available to with metallic Triton Blue. Yan po yung kanyang color combination. Ayan. So, may mga nag-uwian ng mga big bikers ngayon. Ayan. Makikita nyo, may daming mga nasa labas ngayon doon. At siguro nag-uwian na yung mga ibang dumating nating mga big bikers dito sa Pangasinan. Yan po. Meron din tayo ditong Suzuki Katana. Yan. Mayroon tayong discount dito sa ating Katana. So ito po ay merong presyo na SRP 817,000. Yan po. Meron tayong less na 80,000. Ang laki. Ayan mga idols, 80,000 po. So magiging presyo na lang nito ay 737. So limited offer lang po ito, limited lang kasi pag na-sold na itong isang unit, wala na tayong susunod dyan. So limited time offer, Suzuki Katana, inline 4, 900cc. Solid na solid din ang pormahan nito. Talagang ito yung mga Japanese bike talaga ng model na. Siyempre, kita naman po ninyo ang pormahan nito. At of course, yan po ang ating available units now. Ayan, meron tayo itong Suzuki GSX GT, yung kanyang metallic Triton Blue color. So ito, meron tayong special discount din para dito. Kanina yung kanyang color na isang kulay nandun. Nakita natin. At kung gusto nyo ng sports bike na 1000cc, GSX-S 1000, ayan. Ang gwapo nito mga idols. Meron tayo ditong SRP 955,000. So ngayon po ay 899,000 na lang. So meron tayong almost 56,000 na discount para dito sa ating super sports bike GSX SR 1000cc yan.
And ito nga yung mga model na naka-display ngayon dito sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. And ito, meron din tayo itong Bergman, Suzuki Bergman, yan. Bergman 400. Napakaganda. Solid, di ba? Ayan. So, ang presyo po nito, 529,000 pesos. Ayan, 529. So, narinig niyo po yung lakas ng ugong ng mga motor nila dito. Siguro ano sila ngayon dito. Ayan, mapakita na. So, yan po yung mga idols, yung mga membro po ng mga... So, tingnan natin sila sa baba para makita nyo rin yung mga big bikers natin dito. Dito po yan sa Pangasinan, mga idol. Alright, so yan yung mga available na big bikes nila sa Suzuki ngayon. Pero ngayon nga, meron silang tambike dito ngayon sa Kawasaki, Pangasinan. Ayan. Ayan po yung mga idols natin dito. Nakado sila dito ngayon, no? So mamaya, ito, naka 600R, no? Kaya na maingay dito kanina. Ayan. So shoutout muna sa ating kay Idol, siya yung presidente ng Pangasinan Big Bike Riders Club. So si Idol, yan po. So kung gusto nyo sumali, walang problema yan. Ayan. Tingnan natin yung mga big bikes dito na naka-display. Ayan mga idol, no? 600cc, Duke 390. Ayan, Suzuki GSX. Ayan. Ninja ZX 4RR. Z1000R. Ayan po yung mga bikes nila dito, no? So, ayan. MT-09, Z900. Ayan, yun. So, paparinig po sa atin yung Ninja ZX 6R. Ayan. Papabombahin natin si Sir. Sir Idol. Ayan. Ganyan po yung tunog ng ating ZX6R pagka naka-exhaust kayo. Malakas po yan. Ayan. Alright. Yo, narinig nyo yung kanyang tunog? 66 Ninja 6 ZX6R po ito. Lakas, di ba? Yo, sakit. Buhay bomba. So, kung gusto nyo bumili ng Kawasaki Big Bikes, ito na po yung manager na Kawasaki, yan. Sir Joel po yung manager dito, hanapin nyo lang. Alright. Wala na daw siyang gasolina, ubos na yung kanyang gasolina. So yan po, yung mga big bikes dito sa parang ulan, So yan. So meron pong konting tambayan dito ng mga naka big bikes dito sa Pangasinan. Yan. So Pangasinan Big Bikes Riders Club at yung Team Brap, no? Yan. So balik tayo dun sa taas. Puntahan po natin ulit yung mga Suzuki Big Bikes. So alright. So sa mga idols natin na nanonood dyan, paki-like po yung ating video, mga idol. Siyempre, minsan lang po tayo mag-live ng gabi, At pinakita ko lang sa inyo yung kanilang mga big bikes po na available dito sa Pangasinan, Yan po yung mga models nila ngayon dito. So again, kung gusto niyo pong bumili ng mga Suzuki V-Strom 1050cc to, meron din silang 800cc, meron din silang mga 1000cc na naked bike.
Yan po yung mga sale dito, nakabenta ngayon. So, kung gusto niyo bumili, walang problema dyan. So, yan mga idols. 755,000 ito. Napakalakas po ng exhaust sound nito. Inline 4. Yan po. And yung mga ating mga touring bikes, B-Strom, 1000cc saka 800cc. Alright. Meron din tayo dito Burgman. 400cc to. So, maxi scooter, expressway legal din ito. Kita naman po ninyo, napaka-elegante ng kanyang forma, no? Ayan. So, ito pong ating Burgman 400. Expressway legal yan. Tingnan po natin yung kanyang mismong dashboard. Ano? Ayan. Meron din park brake lock. Naka-immobilizer. So, may mga compartment din. Ayan. Alright. Meron din tayo dito USB charger. So, yan po ang ating Burgman 400. 529,000. Ayan o, presyo niya. 529,000. Diba? So, ito yung ating kulay dito, yung color gray, no? So, yung available nila. Ayun, shoutout po sa mga idols natin. 30 viewers po tayo ngayon. Nandito po tayo sa Suzuki Big Bikes, Pangasinan. And check out nyo po yung ating video description for the... So, kung gusto nyo pong bumili, meron tayong nilagay na salesperson po dyan, nakalagay dyan sa ating video description. Gusto nyo bumili, kontakin nyo lang po si Sir na nakadyan na number niya. So, yan po, ang ating live update para po sa inyo. Ngayon po may tambay po, may tambay sila dito sa Suzuki Pangasinan at nakita naman yung mga big bikes nila doon sa baba. So, ang ingay, no? Lalo na yung Ninja ZX 6R. Kasi inline 4 talagang pumupunit yung tunog niya, lalo na kung naka-exhaust muffler ka, di ba? So yan yung ating gusto niyo ba makita yung mga Kawasaki bikes nila dito? Tingnan natin. So nandito po sa kabila yung kanilang Kawasaki big bikes, pero hindi kasi siya naka-arrange, nandoon kasi yung mga tao. So yan si Idol. So yan, meron sila ditong special na mga bikes, Kawasaki ZX, yung ating 10RR, Z10RR. So meron tayong Versys 650. Yan. Ito kung gusto niyo ng retro style, Ninja 650. Yan po. And yung mga other bikes, naked bikes, C900, C650, And siyempre yung ating super sports bike, WSBK CX ZX10RR. Yan po. Alright. So yan mga idols, babay po sa inyo lahat. Salamat po sa inyong pagpanood. At again, like and follow nyo ako sa ating FB page, Coach Alabaña. Saka subscribe po kayo sa ating channel. Alright, thank you.